Hi everyone, it's me Ina again, and today I'm gonna show you how to make pandesal with queso or cheese or ube filling. Okay, so umpisahan na natin. Okay, so in a bowl, so pagsasama-samahin lang natin yung mga dry ingredients. So ito yung bread flour, yung ating sugar, and ating salt. Okay, so haluin lang natin yung mga dry ingredients, no? And then, ipa-prepare na natin yung ating mga wet ingredients. Which is yung warm milk, yung ating dry yeast, and then the melted butter. So, dito sa video, hindi melted butter to. So, i-melt nyo muna yan, and then i-mix nyo sa warm water, and then the yeast, and then leave it for 10 minutes. And then, after nyan, ihahalo na natin siya sa ating dry ingredients all together. Ko-combine natin, and then, mix natin together. Ganyan. And then, after na mix natin yan, ininid na natin siya. Okay, so kung wala kayong stand mixer, pwede naman i-knead nyo lang siya sa table nyo. So, ininid nyo lang siya ng mga 15 minutes hanggang mag-form na siya into dough. Hanggang hindi na siya sticky. So, kung meron naman kayong stand mixer, i-place nyo lang yung hook na para sa dough. And then, ininid nyo lang siya ng mga 8 to 10 minutes. Mas madali pagka merong kayong stand mixer. Okay, so after 10 minutes, pagka gumamit kayo ng stand mixer, ilipat na lang natin siya sa ating work table. And then, pag medyo malagkit, lagyan natin ng konting flour. Then, bilugin lang natin siya hanggang hindi na madikit sa mga kamay natin. And then, ilagay natin siya sa grease bowl. Then, takpan lang natin siya. And, hayaan lang natin siyang mag-rise ng at least 10-15 minutes para mag-rise siya, mag-double siya ng size. Then, wala dito sa video, pag nag-double na yung size niya, i-punch nyo lang yung gitna, and then, i-divide nyo yung ating dough sa equal pieces. So, ito na hihiwa-hiwain na natin yung dough ng pantay-pantay. Okay, so ayan, hiwa na natin into equal parts. Bibilugin na natin siya ng ganyan. And then, ilalagay nyo lang sa baking sheet. Yan. Kung plain lang ang gagawin nyo, ganito ang inyong gagawin sa inyong dough. Kung plain lang. Ayan. Then, ilagay nyo siya dun sa breadcrumbs, dun sa baking sheet. Then, i-form nyo lang siya ng ganyan na bilog. Ayan. So, kung filling naman, may filling ang gusto nyo, ipe-press down nyo lang yung ating dough. And then, lalagyan nyo ng at least 1 teaspoon of ube jam, kung whatever filling you have. Tapos, itatakin nyo na siya dun sa ating dough. Yung dalawang edges, ididikit nyo together. Tapos, yung ilalim nun, yun ang nandun sa ilalim. Yung dalawang edges.
Ayan. Make sure lang na naka-fold yung dalawang edges para hindi lumabas yung ating filling. Yan. Yan yung nilagay ko na jam. And then, kung yung mas madali naman yung sa cheese. Kung gusto nyo yung cheese, pwede kayong gumamit ng cream cheese, ng cheddar cheese. Ayan. Ipa-press down nyo lang din. And ipa-flatten nyo. And then, lalagay nyo sa gitna yung cheese. And then, ganun din. Yung dalawang edges, ipagdidikitin nyo. Ayan, that's it. Okay, ayan. So, i-cover na natin siya ng breadcrumbs. Lalagyan natin siya ng breadcrumbs. Nalagay natin sa isang sheet. Yan, make sure na makover natin lahat ng, yung ilalim at saka then ila-line up lang natin siya dun sa ating baking sheet. Okay, ayan. So, pag nalagyan na natin siya ng breadcrumbs, yung mga na-shape na natin do, lagyan na natin ng, ilagay na natin siya sa tray. And then, i-cover natin siya ng damp cloth. So, i-rest natin siya ng mga 20 to 25 minutes. So, after nun, meanwhile, mag-aano tayo ng isa-set natin yung oven natin into 350 degree Fahrenheit. So, after nating ma-rest, lalagay na natin siya sa oven and bake for 18 minutes hanggang mag-golden brown. Okay, ayan, gawa ng ating freshly baked pandesal with ube jam and cheese and then plain. Yan. So, ilalagay lang natin siya sa ating cooling rack. And then, palamigin lang natin siya, no? Then, kung malamig na, pwede na natin i-transfer sa basket. Kung kakainin nyo na, pwede na i-serve with your family. Or kung hindi nyo naman kakainin pa, pwede nyong ilagay sa supot or sa paper bag. Pero mas masarap kung kainin nyo na lahat. Mas masarap kung mainit.